MC Trupang Channel Adventure, shout out kay Dalagüetes pero Vlog, kay Mr. Bin TV, shout out, and then kay Tuto MBQ Vlog, shout out sa'yo. Carlo Panagsagan, of course, kay Tuto Rams Official. Magandang gabi mga kaspero. Mamamana tayo. Kasama natin si Master Danny. At yung gamit nating pana, ito pa rin yung DIY natin. At tingnan nyo mga kaspero, sariling gawa lang yan, tsaka yung flapper. Ganyan lang talaga siya. Sana marami tayong mahuli ngayon mga kaspero, at sana ingatan tayo. At meron akong nakitang isang Maurice perch mga kaspero doon sa ilalim, nakasuksok. Medyo hindi siya kita sa camera kasi sa sobrang lalim. Ayan, pinana ko siya at hinila, kaso hindi natin nadala. So umahon muna ako at babalikan natin. Huwag nating persahin, baka makawala. Kasi hindi natin alam kung saan natin natamaan yan mga kaspero. Kasi yung huli ko pa lang, isang danggit pa lang. Ayan, kung napapansin nyo, isang piraso pa lang yung isda. At pangalawang, napana natin yung Maurice perch. At ito, nung binalikan ko na siya mga kaspero, ayan, dahan-dahan ako pa ilalim. Tapos nung nasa tapat na ako ng butas, nakita ko yung shaft ko, nandyan na pala sa labas banda. Kaya hinawakan ko yung shaft, tapos hinila, at ayun, sumama naman mga kaspero. At tiyan pala yung tama niya. Ayan, kaya nung nakita ko sa tiyan yung tama, dinukot ko na at hinawakan sa ulo papunta sa hasang mga kaspero, para secured yung isda natin na hindi makawala. At sayang rin naman kasi pag nakawala yan mga kaspero, kasi 2.5 kilos din yan halos mga kaspero. Kaya ang ganda ng pangalawang huli natin, isang Maurice perch mga kaspero, or mas kilalang kanlay dito sa amin sa Boracay. At ito mga kaspero, lumakot pa ako ng konti. Ayan. So pagsisid ko, ayan, may nakita akong maliit na bahura. Tapos yung laman, isang igat o murayil mga kaspero. Nasa 2 kilo rin ito. Sayang din, kaya try natin na panain kung tatamaan. Kasi yung posisyon niya mga kaspero, ang hirap. Ang liit ng butas, tapos hindi pa siya makita masyado. Ayan, try natin kung tatamaan natin ito mga kaspero. Ayan. Hinawi ko muna yung nakaharang, tapos pinana.
nung pagkapana ko, akala ko hindi tatamaan mga kaspero. Pero nung hinila ko siya, aba, sumama. Yung tama pala niya mga kaspero, kaduluduluhan ng buntot. Ayan. Pinakabuntot niya talaga mga kaspero, kaya nag-aalala ako kasi baka makawala. Kasi talagang anipis ng tama eh. Pero nahila natin siya sa taas. Ayan mga kaspero, tingnan nyo. Yan. Pero hindi ko siya manakot kasi yan nga, kasi nakakatakot. At ang tapang kasi, tignan nyo, pati yung shaft ko kakagatin niya talaga eh, lalo pa pag kamay mo yung kagatin. Nako, patay tayo dyan. Ayan, so habang pinapahina ko siya, hindi ko inaasahan na nakawala siya mga kaspero, at hinanap ko siya. Yan, nung sinisid ko, pinuntahan ko yung pinagpanaan ko o yung bahay niya, nakita ko yung ulo nandun pala. At syempre, di na natin papanain dito sa buntot kasi nakalabas na yung ulo, kaya sa ulo na natin papanain yun. At ngayon, sureball na natin siyang nakuha mga kaspero. Ito yung next nating napana mga kaspero, isang labayita or pakoy barong tawagin dito sa Boracay. Ayan, meron na tayong mga maliliit na isda. Kasi mabilis din kasi yan mabenta mga kaspero pag ganyang klaseng mga isda. At ito, nakakita ulit tayo ng isang goldfish or manitis. Ayun. Nako, nakawala pa mga kaspero, sayang. Pero hindi naman lalayo yan, dyan lang yan. At ito mga kaspero, nakakita tayo ng isang triggerfish. Yan, pero medyo mahirap siya. At meron namang katabi isang surgeon fish. Kaya itong surgeon na lang yung papanain natin kasi mas easy to catch ito. And next, ito yung nakita natin sa ilalim ng bato. Isang pugita or octopus prime. Yun, tinamaan natin sa sintido. Kaya hindi na nakalaban at isang hilahan lang siya mga kaspero. Kuha agad natin. Meron na tayong pugita. Aba, may dalawang danggit mga kaspero at nakahiga.
itatry natin kung tatamaan natin itong dalawa. Ayun, sa pool. Dalawa mga kaspero. Ang ganda ng patama natin sa una. Hindi nakalaban, pero yung pangalawa, paikot-ikot pa. Pero ingat tayo dito mga kaspero kasi itong dangkit na to, pag natibo tayo or natinik, nako, isang oras tayong magpapa-hapdi or titisin natin yung hapdi nito kasi sobrang sakit. At dito sa spot na to mga kaspero, marami dito mga kanuping. Ayan, kung napapansin nyo. Yan. Bali, sunod-sunod yung kanuping na napana ko dyan mga kaspero. At ang gaganda naman ng mga patama natin, kaya huli silang lahat. Yun, ang next natin mga kaspero, isang pugitan na naman. Ito na yung pangalawang pugitan natin mga kaspero. Tingnan nyo, ayan, nakalabas yung mata. Try natin kung tatamaan natin ulit sa sintido. Boom, ayun. Ayan, sana mahahila natin ito mga kaspero. At yun, sumama mga kaspero. Huli natin, hindi tayo pinahirapan. Kasi minsan pag hindi natin natamaan niya sa sintido, tapos malalim yung spot, nako, mga 5 balik or 4 na balik bago mo siya makukuha. Kaya mas maganda na tamaan talaga sa sintido para isang tirahan lang kuha agad. At ito, merong isang dugso mga kaspero. Ang ganda ng pwesto niya. Ito sa'yo ah. Boom, yari ka. Yun, meron na tayong isang dugso mga kaspero. Huli natin yan. Aba, ito na naman mga kaspero, dangkit. 3 piraso. Try nga natin kung tatamaan natin yung 3 na to. Ayun, sapol. Tuhog silang 3 mga kaspero. Kuhang-kuha natin yung 3 piraso. Walang sayang. Ayan. At ito, may nakita ulit tayo sa butas. Ayan, ano kaya to? Aba, isang ikat na naman mga kaspero. Ayan, sa may buntot na naman yung tama. Yun, huli ka. Grabe ang tapang at saka nakakatakot mga kaspero pag ganito. Ayan o. Pero papanain pa rin natin yan kasi sayang. Dami din kasing bumibili nito mga kaspero kasi masarap talaga itong gataan. Adobo sa gata. Lalong lalo na sa ating mga drunken master. Paborito nila ito.
At update sa mga nahuli natin mga kaspero. Ito yung isda ni Master Danny oh. Tingnan nyo mga kaspero, ang dami. May triggerfish, may igat din at saka pugita. 6 na piraso yung pugita ni Master Danny at yung sa akin yun mga kaspero, 2 pugita at saka mauring sea perch at saka igat. Ayan. Ayan yung mga huli namin mga kaspero. Ang dami. Swerte talaga ngayong gabi na to. Ayan. So naglalangoy na kami niyan patabi mga kaspero. At habang palangoy kami patabi, may nakita ulit akong pugita mga kaspero. Yan, meron na tayong pangatlong pugita. Ayan, sana tamaan natin ito sa sentido para isang hilahan lang. Kasi medyo may agos na mga kaspero kasi umaga na rin. Halos mag alas 5 na ng umaga. Kaya tamang tama kasi pag ahon namin maliwanag na, diretso na kami sa pagbibinta ng isda. Ayan. At ito na nga lahat yung mga nahuli ko mga kaspero. Nandito na ako sa tabi. Habang hinihintay ko si Master Danny, binibidyohan ko yung mga huli ko. Ayan yung Maori sea perch natin oh. Yan. Ang ganda tingnan. Yellow na yellow. Pag sinabawan mo yan mga kaspero, nag-yellow din. Ang sarap, sarap, sarap. Yan, may pugita tayo. May mga kanuping. At saka yung danggit. Ayan. Of course, habang wala pa si Danny, selfie muna tayo. Ayan, nag-selfie ako sa mga huli ko mga kaspero. Wow, estimated nasa 20 kilos rin siguro to mga kaspero lahat. 20 or 15 kilos, ganyan. So, dito nagtatapos ang ating video mga kaspero. Salamat sa walang sawang pagsuporta and please, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Goodbye!